Ito yung chicken, bali 300 grams lang to. Bali, imamarinate lang natin siya sa salt and pepper, tapos maliit lang na luya para matanggal lang yung lansa niya. Konti lang asin kasi ang kapartner ng kare-kare ay bagoong. Tapos, saya lang natin siya mamarinate at least 30 minutes, okay na yun. Tapos, ito yung gagamitin natin sa paggigisa ng bagoong. Malaking kamatis, tapos half lang na sibuyas, tapos yung 5 cloves of garlic. Ito yung ginagamit ko na bagoong kasi masarap siya. Ito na yung bagoong, 3 tablespoon lang. Ito naman yung talong, bali ipa-fry ko mamaya, tapos half lang siya kasi sobrang malaki. Tapos ito naman yung anato powder, bali dissolve ko lang siya sa oil, 2 tablespoon yung nilagay ko, pero hindi naman siya magagamit lahat. Konti lang, pangkulay lang siya sa kare-kare. Pinainit ko lang yung oil na may anato, hindi kailangan pakuluin. Maggigisa na ako ng bagoong. Ito yung kamatis, 3 tablespoon na bagoong, onion and garlic. Gamit ako ng tomato sauce at ground black pepper. Okay na yung kamatis, lalagay ko na yung bagoong. Lalagyan ko na ng ground black pepper. Yung ilalagay ko na tomato sauce, 2 tablespoon lang to. Tapos maglalagay ako ng 1 tablespoon ng sugar, brown sugar. Bali, 2 takal yung nilagay ko kasi half tablespoon yung gamit ko. Okay na siya. Ngayon naman magpa-fry ako ng talong. Okay na yung talong. Ilalagay lang muna sa isang lalagyan, then set aside, then iba-blanch naman yung pechay. Start na ako magpakulo ng tubig para sa pechay. Yan, kumukulo na. Pwede na ilagay yung pechay. Less than 1 minute lang, tapos hahanguin na, then ita-transfer sa malamig na tubig, yung galing sa ref na tubig. Or kung meron kayong ice, ilagay lang sa isang lalagyan, then lagyan ng water, tapos ilagay yung pechay. Kung mapapansin nyo, mas naging bright yung color niya. Ito yung mga ingredients ng kare-kare: onion and garlic, fried talong. Ito naman yung kare-kare mix, at yung marinated chicken, ground black pepper, yung anato oil, at pechay.
Nag-start na ako mag-saute ng onion and garlic. Maglalagay ako ng konting salt lang. A few moments later. Pag ganito na yung itsura ng chicken, pwede na natin siya lagyan ng water. Pinakasabaw niya. One and a half lang yung nilagay kong water. Ayan, kumukulo na siya. So, ilalagay na natin yung kare-kare mix. Bali, 3 tablespoon ang ilalagay ko dito. Tapos yung anato oil, lalagay ko na rin. Konti lang muna. Kung hindi pa kayo satisfied sa color, pwede naman dagdagan na lang. Peanut butter nga pala, maglalagay din tayo. Pero pwede rin yung nabibili sa palengke na dinurog na mani. Yung peanut butter nga pala, dinidissolve ko siya sa sabaw ng kare-kare para mas madaling matunaw yung peanut butter. Pag luto na yung chicken, pwede na ilagay yung talong. Kasi luto na rin naman yung talong. Ilalagay ko na din yung peanut butter. Papakuluin ko lang siya, tapos pag kumulo, ilalagay na yung pechay.
Ayan, nilagay ko na yung pechay. Ito na ang aking chicken kare-kare. Simpleng-simple lang siya, talong at pechay lang, pero mapapasarap mo na siya. At kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang i-like and subscribe to my channel. Thanks for watching!